this afternoon, magpaparehistro tayo ng ating motorcycle, si Snipey. I-renew natin siya sa LTO Tagaytay. Ngayon yung expired niya, February 11. So sana matapos ngayong hapon. Ka-out ko lang sa trabaho. So bukas kasi ay holiday. Plano ko sana ay palakad na lang, kaya lang holiday na rin kinabukasan, so hindi ko rin makukuha kagad, kaya mas pinili kong ako na lang ang mag-process, magparehistro. So yan guys, awin na natin to. Time check, it's already 2 PM. So sana abutin natin yung office nila hanggang before closing, matapos natin yung pag-process. Hindi na ako nagsuot guys ng gloves kasi madali na. Dito tayo guys sa papunta ng Tagaytay. Medyo madulas, umulan kanina mga sir. At ngayon umaambon-ambon pa. Sana di tayo abutan ng malakas na ulanin. Buti hindi umuulan. Kanina lakas rin ng ulan. Hindi pa naman ako nagdala ng raincoat. So i-update ko kayo mamaya guys pagka paano nangyari doon sa ating pagpaparehistro. Ang budget ko ay 2,000 pesos para sa pagrehistro ng ating Sniper 150. Yung kapatid ko kasi nag-renew ng motor, binigyan siya ng discount kasi ang dami niyang pinaparehistro kasi noong mga time na yun. Kilala na siya. Ang parehistro lang sa kanya ng motorsiklo 1,500 lang inaabot, kasama na yung emission, registration. Yun. Sana hindi tayo mapagastos ng malaki since magkakaroon to ng transfer kasi sa Santa Rosa to nire-rehistro talaga. Ngayon dito ko na ipaparehistro sa Tagaytay kasi sa Santa Rosa ko binili itong motor na ito Ngayon nililipat ko siya, transfer of registration, kasi may bayad yun alam ko 100 pesos at tumatagal pa yun ng isang araw pag transfer of registration. Noon hindi ko alam ngayon kasi naranasan ko na rin yan noon. Nung pa-transfer ng registration, tumatagal siya ng isang araw nung nasa province pa namin. Hindi ko alam dito sa Tagaytay, baka mabilis na siguro. Sana.
Sir, good afternoon. Rehistro, sir? Kausap, sir? Wala po, yung dyan sa may unang kanto. Ah, meron? Yung unang kanto dyan, sir. Salim lang. Okay po. Kailangan pa ng face shield, sir, o face mask na lang? Pagpasa na mamaya. Ah, okay, sir. Okay po. Hanggang anong oras ang LTO, sir? Abol pa naman po. Tayo. Wala pa, sir. Pero parang sa ano yata po ito eh. Ayun, ito. A few moments later. So ayan guys, tapos na tayong magrehistro dito sa LTO Tagaytay. Bali yung total na nagastos natin ay umabot ng 1,600. So ano-ano yung mga binayadan natin, sir? So yung mga binayadan po natin ay nagpa-emission tayo 400 pesos. Tapos yun pong insurance ay binayadan ko ng 650, so bali 1,050. Tapos nagbayad din po ako sa nag-stencil, pinaka tip nagbigay ako ng 20 pesos sa kanyang pag-stencil. Tapos yung rehistro na binayadan natin sa LTO, yung registration niya talaga ay umabot ng 533. So yung total natin kasama lahat-lahat yung ating mga binayadan ay umabot ng, nagpa-photocopy pa pala ako, so umabot ng 1,606 yung ating mga binayadan. So nakarehistro na tayo. So napakaganda guys kung kayo yung lalakad, kasi kung magpipicture pa kayo, madadagdagan yung inyong gastos, di ba? Bibigay pa kayo sa picture. So kung meron kayong mga namang panahon na mag-asikaso ng rehistro, mas makabuti na kayo na mismo yung maglakad kung meron kayong extra na oras. So ito guys, kaya siya umabot ng 1,606. Meron kasi of registration, umabot siya ng 100 pesos. Yun talaga yung tamang presyo ng halaga ng transfer of registration. Sa next na rehistro ko, kung hindi tataas yung mga singilan, aabot na lang siya ng 1.5, di ba? So malaking tipid pag sarili, kasi pag picture abutin niya ng 1.8, 1.9, 2,000, ganun, hindi pare-parehas. Lalo na kung merong ganyan, itatransfer, may additional payment pa sa kanila. Tapos tumatagal pa ng 3 days, di ba? Kasi iniipon nila yung papel bago nila i-process. Kung kanina umalis tayo ng PM, then natapos siya nakarating ako dito ng almost 2:30. So natapos tayo ngayon guys ng 3:40. Ayan. So it's 1.5 hour lang. Kasi 2:30 tayo dumating. Di ba? Napakabilis. Mahigit isang oras lang. Halos di man lang ako tumagal dun sa LTO, di ba? Siyempre, depende na rin sa pila. Ngayon kasi nung pumunta tayo ngayong hapon, medyo konti na yung nakapila. Saka ngayon ay Thursday, di ba? Hindi ganun ka-heavy yung mga tao, unlike during Monday, yung first day of the week, medyo maraming pila yan. So yun mga guys, mga sir, mga sir, yun yung ating na process ngayong araw. So dito ko puputulin po yung ating vlog for today. Uulan na rin kasi kailangan ko tanggalin yung ating camera. So dun sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my channel. Thank you and God bless sa inyong lahat.